Ako, naglalaban ulit sila. Eh, yung naglalaban kanina, laban ulit oh. Wala, sige. Grabe talaga yung mga gamot natin. Ganyan. Sige, hanap noy, banat noy. Banat noy, alak ka. Ano, ano, bang, bang, bang. Ano, pula pusod. So, try natin to. Ito. Kumukuha na ako random ako kumukuha mga idol. So, ito siguro. Ito may kalakihan din itong isa. So, check nyo na mga idol. Uy, kagi. Huwag ka dyan. So, kaya tignan nyo. So, testingin natin ito. So, bakit puta na ulo yung markang bungo, no? Nauluhan siya. Wasak. Gantihan mo. Ganti. Naulo. Sira ulo, naulo. Wasak eh. Pitbull yung kagat pa naman yan. Yung kalawang masakit dito sa gamot natin, pitbull kumagat, no? Naku, tanong makakalabas pa kaya to? Paganti daw, paganti. Parehas naman kayo ng gamot eh. Ay, ganti. Gaganti pa yan mga idol, no? Ako. Wasak bata. So sa amin kasi itong ganito bossing, no, pag ganyan, hindi na gumagalaw, no. So regardless kung nasaputan o hindi, nakakagat, no. 1, 2, 3, panalo yung nakakagat, talo yung hindi nakakagat, no. So wasak siya. Malapit bull kasi kumagat, no. May paganti pa naman to pero wala na eh. Na dito kasi sa tinamaan, no, dito.
Itong avatar, no? Tinamaan yung avatar dito banda. So, wala siyang magawa. Magkakainin lang siya niyan. Tapos meron pa tayo dito. Ako, naglalaban ulit sila. Oh. Eh? Yung naglalaban kanina, laban ulit. Oh. Wala, sige. Grabe talaga yung mga gamot natin. Tignan nyo. Oh. Yan yung gamot natin mga idol, no? Walang ayaw dyan. Sige. Pero ito kasi parehas nating gamot to, no? So, lalabas yung laro talaga nito pag ibang gamot yung kalaban nila. Wala, sige. Sige, hanap noy. Banat noy. Banat noy. Alak ka. Alo. Alo, bang, bang, bang. So, sana. Alam nyo na mo kung bakit sabi ko, pag hindi nyo mapatay yung gagamba mga idol, hindi nyo kayang talunin basta-basta kasi hindi tumatalon yung gagamba, no? So, ngayon dahil hindi siya tumatalon, kung hindi nyo siya mapatay, tapos yung gagamba nyo is nasa inyo yung resistensya, medyo makapal yung gagamba nyo, ang hirap talunin yung gagamba, no? Unless talaga mapulsuhan siya, mapusod siya, o mapatay siya kaagad, or maulo siya, no? Else, ganito yung mangyayari, oh. Tingnan nyo to. Yan, oh. Ayan, laban pa rin ata to eh. Ayan, tingnan nyo. Continuous pa rin sila. Oh. Tingnan nyo paano lumaro yan. Oh. Hanggang maghapon yan mga idol. Magaganyan-ganyanan yan. Talaga yan. Hanggang may hangin sa katawan yan, maglalaro yan. No? So, yun. Alam nyo na kung anong kalidad ng gamot natin. No? So, yun lang. Gusto ko lang pakita sa inyo. And, ano pa ba? So, yun. Ship tayo. Ang dami namin tube. Yun. Yun lang. Peace out. So, sana enjoy nyo.